Puti niya talaga dito sa side na to. At ang bango-bango niya. Hello everyone, my name is Marvin Mikoa. Welcome and welcome back to another vlog. So today's video, we will be having a short product reviews. Meron kasi akong na-discover na Korean product online and ito yung White Body All Skin and this is made from Korea. So sabi nila itong lotion daw na to is sobra daw ganda at sobrang nakakaputi. Alam naman natin na when it comes to Korean products, sobrang effective at napaka-quality talaga nila. And syempre marami sa atin na gustong magpaputi, di ba? Yung like mga puting kumikinang, puting sobrang kapansin-pansin. Kung mapapansin nyo na syempre kahit pa paano medyo maputi na din ako, pero gusto ko pa rin siyang itry kasi kung talagang ano pa ba yung pwede niyang magawa sa skin ko, kung mas puputi pa ba ako lalo. So this Korean product, White Body All Skin, this is face body cream and lotion or Korean formula. To be honest, hindi ako masyadong mahilig maglagay-lagay ng mga kung ano-anong lotion sa mga pinapahid sa katawan. Sa ngayon, wala akong ibang pinapahid at gusto kong matry ito naturally kung ano ba yung magiging effect niya sa skin ko. Samahan niyo ako na itry at masaksihan kung ano yung mga magiging mangyayari sa skin ko kung mas puputi ba ako. Gamit itong White Body All Skin. Unbox na natin siya. In fairness sa design niya, sobrang simple lang and napaka-attractive, diba? Yan. Hindi ko pa siya nabubuksan. By the way, in-order ko pala siya sa Shopee. Nagkakahalaga lang siya ng 250 pesos. Sobrang affordable. What? At ngayon ko pa lang siya bubuksan. Sobrang bilis din naman ng pag-deliver. So, ayan. I'm so excited. Wow! So, eto guys yung itsura niya. The White Body All Skin Body Cream Lotion made in Korea. So, alog-alog natin ng konti. Alog-alog lang natin para mas bongga. Ayan siya guys. Guys, first time na nabuksan ko na yung product natin. So, tignan na natin. Try natin siya. So, ayan siya. Para siyang pabango na meron siyang sprayer. Tapos meron siyang takip. So, ngayon, wala pa akong pinapahid na iba sa katawan ko. Wala akong lotion. Naligo lang ako. Ayan, naligo naman ako. Ayan. So after natin malagyan ng lotion lang side ng braso ko, ipahid natin siya. Lagyan pa natin. In fairness guys, ang bango-bango niya. Kailangan lang i-make sure na ma-blend siya ng mabuti para hindi masyadong pangit tignan. Maganda siya gamitin siguro after bath kasi mas fresh yung skin mo and mas magbe-blend talaga yung puti ng lotion sa katawan mo. Ang puti niya talaga dito sa side na to at ang bango-bango niya. I'm so happy. Ito yung normal ko na skin na wala akong pinapahid na iba. Tapos ito yung ngayon lang. So look. So ayun nga guys, kakatapos ko lang magpahid ng White Body All Skin na lotion sa aking kabilang braso. Natutuwa ako kasi bukod sa smooth lang siya ipahid at ang bango-bango pa niya. So kung tatanungin niyo ako kung i-recommend ko ba to, yes, of course. At maganda rin siya sa mga events. Halimbawa, kakagaling mo lang sa swimming and then meron kang biglaan na party or events na attend. Maganda to.
At saka maganda rin siya sa mga nagmo-model. So ayan guys, that's it for today. Thank you so much again sa mga nanood, and I hope you like it and enjoy watching my videos. So please don't forget to subscribe and don't forget to click the bell notification below para ma-notify kayo sa mga bago kong videos. Thank you guys again and see you next time sa mga susunod kong videos. Bye!